Hello po sa inyong lahat mga ka-crypto. Ako po si Pinoy Crypto Trader at sa video na ito ay atin pong pag-uusapan ang tungkol dito sa price forecast kay Ethereum. Kung saan ay mukhang itong si Ethereum ay mukhang susubukan po niyang akyatin ang presyong $4,500 sa hinaharap. Kung saan ay may katumbas po yan na 300% na paglago mula sa kanyang kasalukuyang presyo ngayon patungo sa price target na ito. Kaya yan, bago po tayo magpatuloy ay nais ko lamang po munang bigyang linaw ang aking disclaimer kung saan ang nilalaman po ng video na ito ay hindi po ito isang financial advice. For education and information purposes lamang po ang layunin nito. Maliban po dito ay nais ko na rin pong magbigay babala na wala pong kahit anumang group chat ang Pinoy Crypto Trader. Ayan, Ethereum or ETH price forecast is the $4,500 target viable? Ayan, kayang-kaya nga ba ni Ethereum na akyatin ang price target dito na $4,500? Ayan, sabi rito, Ethereum price is struggling to defend $3,800 support at the time of writing on May 2031. However, if the US non-farm jobs data yield a positive market reaction, the 2,400% surge in transactions could set the stage for ETH price to break above the $4,500 in June 2024. Ayan. Sa kasalukuyan ay ang presyo raw po ni Ethereum ay nakakaranas daw po siya ng struggle. Ayan. Dito sa $3,800 na support line. Mukhang parang mababasag ito. Siyempre kung pag nabasag ang support line ay magpapatuloy ito sa kanyang pagbagsak. Pero kung pag hindi po niya nabasag ito or tumalbog po dito ay siyempre dito po siya makaka-recover at magpapatuloy po siya sa kanyang pag-angat. At ang sabi rito ay kung pag yung datos mula sa US non-farm jobs ay naglabas ng positibong reaction sa market ay yan, dito po maaaring makaranas ng 240% na surge ayan, sa mga transactions na siyang magdudulot sa pag-angat ni Ethereum patungo sa presyong $4,500 ngayong June. Ayan, June na po pala ngayon, June 1, 2024. Ethereum price could face a major resistance at the $4,200 during the next phase of the rally. Kaya yan, yun nga lang at maaaring bago po niya marating ang presyong $4,500 ay meron pang isang nakaabang na isang major resistance line dito sa $4,200 na maaaring maging sagabal muna sa kanyang pag-angat. Yan, maaaring makaranas siya ng struggle dito bago niya marating or akyatin ang price target dito na $4,500. Ayan, meron po tayong chart dito ng global in and out of the money. At dito ay nakikita rin natin dito na sa presyong $3,877.54 hanggang $4,811.59 na presyo. Ayan, or sa average price na $4,213.81 ay marami pong nakabili rito ng kanilang mga Ethereum. Ay yan, yung total volume na nabili po rito ng Ethereum ay umaabot po ng 3.06 million. At nasa 7.43 million po na mga bilang ng addresses ang nakabili sa average price na ito. Kaya yan po yung dahilan kung bakit ayon dito ay may isang major resistance line sa presyong $4,200 na siyang makakasagabal sa pag-angat ni Ethereum. As seen above, 7.43 million active ETH holders had acquired 3.06 million ETH at the average price of $4,213. ETH price could struggle to break out of that resistance cluster if they opt to take profit early. Yan. Magiging matinding sagabal ito kung pag yung mga nakabili rito yan, sa average price na $4,213.81 or 4,200. Yan ay magte-take profit sila. Kung magte-take profit sila para magkaroon ng break even or konting profit lamang, yan ang siyang magiging sanhi or magdudulot ng selling pressure para mahirapang umangat itong si Ethereum. Kaya yan po yung nakakabahala rito.
But if Ethereum price can stage a decisive breakout above $4,200, bulls can anticipate new peaks above $4,500. Kaya yan. Pero kung nagawa pong basagin ng market price ni Ethereum, ang major resistance line dito sa $4,200 ay dito po magkakaroon ng or dito po magpapatuloy sa pag-angat sa presyo itong si Ethereum patungo sa $4,500 or higit pa. If on the downside, if it fails to defend the $3,700 support level, a decline towards $3,560 could be on the cards. Ayan, yun nga lang. At kung nabigo po yung support line or support level natin sa 3,700 na pigilan yung pagbagsak ni Ethereum, ay ayan, maaari po siyang bumagsak hanggang sa presyong $3,560 kung saan ay ang sunod na major support line. Ayan po ang price prediction natin dito kay Ethereum, kung saan ay posible po siyang umangat sa presyong $4,500 sa hinaharap. At hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag sa video na ito. Kung inyo po itong nagustuhan, ay pakiclick lamang po ang like button nito. Para naman po sa mga bago lamang dito, kayo po ay aking inaanyayahan para mag-subscribe. Pakiclick na rin po ang bell icon nito dahil ito po ang siya magsisilbing notification nito sa mga bago kong videos na akin pong ina-upload sa aking YouTube channel na ito. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.